Hi, sige, sabihin mo. Na, sino ba? Erjoy, okay lang. Kuya na. Erjoy, sige, after. Okay na, okay na. Okay na. Oh, maglalaro ka. Hindi, okay na. Nalilito ako dami tao. Sabak. What if patayin mo to? Ra! Ra! Tawag ka. Ito yung grab. Gusto ko yun. Ay, wala. Kakulay niya kasi yung ring-ring. Hindi ko nakita. Saan ba si Gra? Ay, si Grau. Oo. Kuya Jay, stop na natin after ng isang... Sino ba? Sino man dito? Oh, sige. Si Hayes, ikaw, ako, tsaka niya. Okay. Sige. Wala, si Ren. Kaya mo yan, Ren. I root for you. Yun na. Siset na namin ito after Oh. nito. Hindi ko pala yung set. Masakit pa ako. Kulang ako. Oy, tuloy natin yung Mandino. Oo nga. Hindi pa tayo tapos. Wow. Tapos. O ano? O ano? See you next. Frank? Ay, sorry. Dito ako sa camera. Lin. Alright, hindi na. Opalchin. Caleb. Just yan.
Coffee, saan ka kayo movie? Bilis pa yan natin. Hindi kami, wala akong bahala. Ay! Hindi ko hindi kasi eh. Ano niya sasabihan ni Lee? Ayan, ako mo sasabihin. Sabihin mo. Tulungan mo kanyan. Sabihin mo. Inaos ka. Tapos lang kung biyakan mo. Tapos lang. Aliyah, tingnan sa sabihin ni Lee. Wala akong spoken. Tapos sa tinatawag sa ganito. Ano ba yung daban? Hoy! Mishigwela na. Lagi na ano ko. Lagi na ano. Lalo sabihan na niya. Ako na. Ito ka na bukas. Ano ko? Ito mo. Kuya ko yun. Balot ka naman ba niya? Sige. Balot ka naman. Bala kayo. Isa pa siya? Pangatlong game pa lang po yan. Okay po. Ay, nalagla. Nalagla. Last game? Isang game pa doon. Hindi mo alam. Oh, fishing mo na. Ako na naman
Ay, wow, napakabagat naman ni tita. Mami, baka sila naman ito. Hi. Tita, saan po yung disco, tita? Ay, saan po yung club? Mami, baka naman sila. Ano ang tawag yan? Bell bottom? Bell bottom ba? Gabi na. Les J, Hazel G. Hoy, dali, let's J, Hazel B. Ashley na yan. Or 6. Di ba